So guys, dito ako ngayon sa footbridge kung saan klarong-klaro natin makita yung likuran ang Dolomite. Base sa report ng ating mga government agency, halos 80% na po ang natatapos dito sa ginawang Dolomite Sand sa Manila Bay. Wow! Hello guys, welcome to my channel. So guys, nandito naman po tayo ngayon sa Manila Bay kung saan ginagawa ang Dolomite Sand may malapit sa embassy. So guys, makikita natin base sa report ng ating mga government agency, halos 80% na po ang natatapos dito sa ginawang Dolomite Sand sa Manila Bay. So ayan guys, napakaganda na po ng Manila Bay dito po sa may bandang dulo. So nandito pa rin yung mga construction nila guys, yung mga backhoe yun, kasi ongoing pa rin yung ginagawa dito. So nung nakaraang vlog ko dito rin ako pero lagi ko kayong i-update sa kaganapan dito sa Dolomite Sand na pinaka-controversial po ito na napakadaming nagrereklamo at nagprotesta at humaharang sa ginawang project na ito. So sa ngayon, sa awa ng Diyos, natuloy po ang project na ito. At yun, napakaganda na po. Yun, napakalinis na po. So dati tambak po ito ng basura, tapos napakabaho. Yan, puro basura yan dati. Ngayon napakalinis na. So halos 80% na po guys ang natatapos nila sa ginawang Dolomite Sand ito, sa ginawang rehabilitation dito sa Manila Bay. So guys, ipapakita ko pa sa inyo kung ano pa yung mga pagbabago na nagaganap dito sa Manila Bay. So let's go guys, at maraming salamat sa inyong panonood. Papakita ko pa sa iyo ang ibang kaganapan dito sa Dolomite Sand sa Manila Bay. So ayan guys, ito yung dugtong doon sa Dolomite. So makikita natin mahalon yun. Dito guys, tinambakan na rin ng buhangin. So mas maganda na. So ngayon guys, may makikita tayong mga basura na inaanod. Pero ito mga light light garbage kumbaga. Madali lang damputin. Siguro galing to sa ibang lugar. Like Cavite, So yun yung Dolomite, yung sa dulo. So hanggang dito yan guys. So ngayon dito may mga buhangin na napakaganda na. Yun. Hanggang dulo yan. So makikita natin may mga kagamitan pa sila doon kasi ginagawa pa yan. So ongoing pa talaga guys yung ginagawa ditong pagbabago or rehabilitation dito sa ginagawang pagbabago nila sa Manila Bay. So lagi ko kayong i-update guys, mula umpisa hanggang katapusan, hanggang sa matapos po ito. Kung ano na talagang kumbaga finished product nila ibibigay ko sa inyo. Kaya lagi ako nandito para i-update ko yung kaganapan kung ano nang nangyayari. Kasi halos sabi ng government sa report nila ng DILG, halos 80% po ang natatapos na dito sa ginagawang rehabilitation sa Manila Bay. Dalawang beses na yan! Kita ko ngayon na talagang totoo naman, napakaganda na talaga dito. Lalo na kung matapos to.
What if, no? Okay guys, dito medyo malakas yung alon. Maalon yung dagat. Pero pag nandito kayo guys, relax yung isip nyo. Kumbaga, stress free. Kasi masarap yung hangin. Ayun. Maalon siya ngayon guys. Pero napakaganda, no? Kasi dati puno ng basura to, napakabaho. So ngayon napakalaking pagbabago ang nangyayari dito sa Manila Bay. So suportahan po natin ang ating administrasyong Duterte sa kanyang proyektong ito, sa pagbabago ng Manila Bay, ginawang napakaganda. So guys, salamat sa inyong panonood at don't forget to subscribe on my YouTube channel, Kalinso Vlog. God bless sa ating lahat. Magandang araw. Bye bye.